Good morning mga idolo. So, ngayon ay October 7. So, ito yung nakuha ni Cousin Renald na mga dayami para dun sa pato. Hindi kami nakakawa kahapon kasi umuulan. Malakas yung ulan kahapon nung pumunta na ako dito kaya hindi siya nakakuha. So, ngayon ayan na. Meron akong lalagay mamaya dun sa sa mga pato ko dun. So, mamaya kakargo ko siya dito sa kolong-kolong na si Asyong. Ayan. So, eto mga idolo, at very late na kami kasi may mga busy rin kaming pinagkabisihan pala. Pero kaming pinagkabisihan ng na ginawa sa mga bahay-bahay namin. So, ito na si Cousin Donald. Ayan. So, bago kami magtrabaho ay magluluto muna kami ng pagkain namin ngayon mga idolo. Kasi, yan nga, wala kaming baon. So, dito kami magluluto. Pero ready si Cousin Donald dahil magluluto siya ngayon ng anong lulutuin mo, Cousin? Lauya. Ilocano dish. Lauya. Kare-kare. Okay, dalawang putahe yung magiging ulam namin ngayon mga idolo. So, ayan, bago kami magtrabaho mamaya ay magluluto muna kami ng pananghalian namin mga idolo. So, ayan, naglilinis na si Cousin Donald. Yan, at papakita ko ulit kung paano niya lutuin itong mga putahe niya ngayon mga idolo. So, ayan, eto na siya. Pinapakulo muna natin yung karne ng baboy mga idolo. Lalaga muna siya. Yan. So, mamaya papakita natin yung mga gagamiting rekado. Ito yung mga gagamitin natin rekado: sibuyas, bawang, pamintang durog, tsaka patis. Tapos yung papaya mamaya. So ito yung kakailanganin natin sa lauya mga idolo. Ayan. Ito rin lang yung mga bula-bula, yung mga maduming parte. Yung kailangan. Ito naman, sigurado sa kare-kare na to mga idolo. So ayan, sitaw tsaka pechay. Ayan. So, ang una nating iluluto, ang iluluto pala ni Cousin Donald ay yung kare-kare. So ito, magpapainit siya ng tubig at i-blanch yung mga gulay mga idolo. Yan, lalagay na yung sitaw. Yan, hahanguin na yung sitaw. Blanch lang mga idolo. Tapos susunod yung pechay. Yan, sunod yung pechay. Yan. Hahanguin na yung pechay. Yan, kumuha ulit kami ng talong kay Uncle Aga. Salamat Uncle Aga sa iyong talong. Talong life.
Yan, magigisa yung sibuyas saka bawang. Gawin na natin yung sauce. Sauce naman na daw ang susunod ng kare-kare. In Tagalog, puro pa nga ako. Ayan, yung pata naman. Oh, sarap ng amoy mga idol, oh. Grabe. Amoy ko lang ulam na. Yan, lalagyan ng sabaw. Manik sarap. Peanut butter. Mamasitas anato powder. Mamasitas, baka naman. Patis. Okay, lalagay na natin tong mga ano. Ito na yung finished product ng kare-kare Ilocano. Yan. Na yung lauya natin mga idolo. Ano namin ng papaya. Ayan o. May papaya si Auntie Marie. Kalaga. Yan. Hihingin namin yung isa. Ayun. One zero. Yan ang suka to taste. Ayan. Papalambutin. Then lang natin na lumambot, tapos talaga yung papaya mamaya.
Oh, yan si Ezekiel, oh. Hello, Ezekiel. Dami ng cycle ah. Wala, lambutin lang namin. Ang pechay. Final na gulay. Yun na kasi ang ano, yung pinaka madaling maluto, yung pechay. Yun na. Tapos kakain na mamaya mga idolo. Yan. Wow. Gusto ba? Wow. Yan. Dito na. Kakain na kami. Kanin. Yan. Kakain na kami. You know. Dun si Sekel. Yan. Let's eat. Mga idolo. Thank you Lord sa blessing. So may nagbigay pa ng karne sa amin pang ulam ulit. Mga idolo, thank you Manang Bingbing. Yan oh. Okay, ang dami nito pang ulam. Solve dito. So yung iba i-adobo na lang siguro para mas matagal. Ayan, para may ulam-ulamin kami dito ni Nakasi. Thank you ulit sa blessings. So, kumuha ng Madre de Cacao si Cousin Renald. So, mukbang na naman tong mga kambing. Grabe ang mga pagkain, no? Sagana. Ba? Di ano yan, tataba. Oh, grabe oh. So, ito na yung nagawa naming partition ngayon. Hindi kami nakapagpako dahil wala kaming ano, pako na didos. So, ano, bukas na lang. Pero naka-ready na yung mga ilalagay. Ayan mga idol, baka ba may matapos kaming 2 o 3 sigurong kwarto dito. Itong kwarto nito para may lagay na yung mga kambing na mga buntis. Ayan. So, dito na lang namin ulit tatapusin tong video namin ngayon araw. Salamat sa inyong panonood. God bless us all. Amen.